para ma-acquire yung skills nito. I'm sure, kakailanganin ito, lalo sa residence, at hindi lang sa residence, pati sa pamilya, di ba? So, kailangan lang talaga, iwasan natin yung emergency. Siguro, dito sa inyong skills, kasi sa pag-handle, kung kami talaga hindi pa kaya, talagang kailangan natin ako. Then your body needs a kiss. Hindi po yung kukunin mo yung sa bagay, direksyon na lang. I-try mo na, tayo ka. Tayo mo po. Tayo po. Okay, try po. Okay, tapos biglang sumunod kayo. Alin ang masakit? Diba? May masakit. Saan may nagigila? Lalo na, sa totoo lang, kayo lang po ang nakita ko very bad. Hindi may iwasan, magkaroon ng heat stroke. So, dapat po, since kayo po ang nasa barangay, may po. Bigyan natin yung ganito. Bigyan natin. Okay. Okay, kapit mo ba? Kapit mo ba? Tapos, busog natin yung nang isang unahan. Oo, kasi may nakita na. Okay, go. Okay, may sabi na. Natatabang sa sarili ko. Okay, go. Dan yung mapapatunayan ng marites kahit ang nandun ginagawa. Okay, go! Harap mo kayo. Okay, yung tapos na papunta kayo, perform. Hindi po, kasi yung ano yung paano. Okay, wala. Audition na tayo. Tama ba? Tama ba? Okay, go. Ang kakay mo ay hindi na po kumplito. Kaya, huwag kayong basta-basta ng ilan. Kasi may nakita ko kanina, ganito. Tapos, yung mga pangalan ni Ma'am Tim. Ha? Okay, parang yun pa si Madam. Tara na. Perfect. Parang lang. Bisa niya. Galing ah. Ang gano'n ang tingkakawag tayo, ang gano'n ang tingkakawag tayo, ang gano'n ang tingkakawag tayo, ang gano'n ang tingkakawag tayo,